ang usaping pagdedebatihan ay... Kung tatamaan ka ng barya sa noo, ano ang mas gusto mong bumakat? Pati ba yun? O ibon? Pwede ba yung pinag-uusapan na yun? Diba, sa dami ng problema sa mundo, diba? Tatalakayin natin ito ngayon. At please take time to listen and learn, ladies and gentlemen. Kung tatamaan ka ng barya sa noo, ano ang mas gusto mong bumakat? Sa'yo, tao, sa kanya, ibon. Timer starts now! Mas pipiliin ko na bumakat sa aking ulo ang tao para isa itong pamamagitan na ipaliwanag sa akin o ipaalala sa akin na ako ay tao. Dapat mag-ingat ka na pag tinamaan ka ng barya, tao ka, mag-ingat ka, may isip ka, kaya nga nilikha ang isip para may control natin ang ating katawan. Stop! Mas gugustuhin ko bumakat sa ulo ko pag tinamaan ako ang ibon. Maging totoo tayo, bawal tayong masaktan, mas maliit ang ibon. Pag ikaw para tao ka, bumakat ka sa ulo ko, di patay ako, ang laki-laki mo! Go! Ay, bakla, no. Magkabila, magka-same size lang ang piso, tao at ibon. Kaya mas gusto ko na tumama sa akin yung tao para lang maisip ko na ako ay tao. Pag-iingat ako para sa susunod na tamaan naman ako ng barya, hindi na ako masasaktan. Doon tayo sa totoo, sa mga cartoons, mga sinatamaan sila sa ulo, ang umiikot, hindi tao, mga ibon. Huwag mong pinabali ang artista ng mga bata. Sisira. Naisip po pa yung... Napunta tayo sa cartoons. So, pag tinamaan ka, ibon naman yung... ibon nga, iikot na ibon. Actually, sa iba nga star eh. Oo, star. Okay, maraming salamat sa inyong dalawa, Ralph and Gems.